Magandang umaga mga nature lover. Kung napapansin nyo po saan Daray Haggard ngayon, yes! Dahil sa mga nakalipas ng mga araw at busy pa ang lola mo. Kaya, may nagpapresent pa sa inyo. Sa pang uri pa siya ng isda na bonggang-bonggang masarap. At ipapakita ko po sa inyo, ha? Tingnan nyo. <laughs> ang isda na po ito ay, kung tawagin po ay, tikil. Ito po antikil ay nagmula po ito sa Sibuyan, Romblon. O oh, ayan napakahaba po oh. Oh. Mm. Okay, Dangkalin natin na mula rito isa dalawa. So isipin niyo po sa tikil na po ito ay napakasarap po itong ulamin dahil mayroon po tayong tatlong chiring tikil. Tikil po ang tawag sa amin po nito. Pero hindi ko po alam kung ano po sa Tagalog dahil to po sa amin ay nilako po yan dito sa amin po ng taga Utod sa amin sa barangay Utod, San Fernando Romblon o ayun narinig si pa so ito po ang islang po ito ay nabili ko po sa halagang 150 pero umabot na po siyang 160 dahil may 10 piso po dahil atimbangan po Ayan fresh na fresh po 'yan o kung inyo na napakasarap po itong lutuin po. Ihawin sa at prituhin at kahit anong gusto ninyong luto, di ba napaganda oo, Ang kanya pong uh, pinakabunganga po ay patusok nakakatakot po yan. kaya matalim po 'yan. Kaya ingat po tayo sa mga isda po dahil katpapaano ay nakakasugatin po sila kaya ang po natin dito ay ayan oh lulutuin pa natin oh ayan pangipin niya oh naku nakakatuwa at inyo pagmasdan po si Tikil ayan oh matalim po oh ayan niya no di ba Anong hinihintay niyo? Sumama na kayo sa akin tayo kakain. Magluluto tayo ngayon ng isdang tikil. O, ang kanyang pong kaliskis ay maputi at na parang silver. Nakatulad to sa bangos. Kaya kung bago ko na sa channel, ay huwag mong kalimutan yung like, i-share, and subscribe all. And hit all the notification bell para lalagang update sa bagong video. Kaya let's go! Thank you for watching! Ayan po. Tayo ngayon, ay kukuha po tayo ngayon ng sitaw. Ihalo po natin doon sa isda na tikil. Dahil alam niyo naman po si Kenichi Lover, ay mahilig pong mag-alaga ng mga gulay. At ngayon, meron po tayo mapipitas. ba? Diba? Kukuha po tayo ngayon ng sitaw ng mga native. Ayan o. Oh. Masarap po itong isabaw. Lalo na po fresh na fresh po ang ating pong... Uh, si Tao. Ayan po, kung napapansin nyo po, eh, nakalagay lamang po yan sa sako ng simento, mga nature lover. Kailangan maging creative po tayo, ba diba, o? Oh? Maging creative po tayo sa pag tatanim ng mga gulay. Ayan, meron na po tayong gulay. Ay, di ba? ko sa inyo, kapag madiskarte ka, ay hindi ka magugutom. Dahil ka oras, ay mayroon kang makukuha at mahuhugot. Kaya sa kasi inyo, lagi niyong bantayan ng aking YouTube channel, di ba? Kaya thank you. Kung napapansin niyo po, umuusok po ang atin po na lagyan po ng kaldero dahil po ay sa ulin po tayo nagluluto. Yes, mga kanature lover, pag tayo po ang magluluto, ay unahin po natin muna magpakulo ng tubig at ilagay po natin na ang po ang ating sitaw at may okra meron po tayong kamatis at pinaghalo pa po ang sibuyas at nilagay po ng seasoning at saka asin. Ayan po ang proseso kapag nagluluto po tayo ha. E, wait lang po. Lagyan natin siya ng kalamansi, pampaasim. Napakasarap po ito ang ating po ginawa. Parang nag, ano po tayo, sinigang po na. Isdang tikil na may sabaw. Napakasarap po nito. Ito po, pwede rin po ang ating tikil po na isda na gawin po siyang kilawin. Kaso po, ayoko pong kumilaw. Pero sa susunod, bahala na, ipipresent ko po sa inyo kung mayroon pong extra na isda po. Ayan, sarap-sarap po nito. Grabe siya. So, ilalagay na po natin siya. Ayan. Wow. At kung ting, ano na lang, nakakain na tayo. So ayan, natapos na po ang ating pong pagluluto po sa tikil. Ito na po ang ating pong sinigang na tikil po. Napakasarap po yan at masim-masim. Kaya let's go, kakain na po tayo din. Natatakam na po ako.